see, 'cause I think I do want you next to me. O'clock midnight. Ano na kami, tapos na kami kumain, guys. Hey guys, welcome to my channel. Kinini. Linis ako na ang mukha. May pimples na ako. Ang laki. Ay, may pimples ka mo na Ang laki niya. Patingin. Ang laki. Tulog ulit. Ang laki. Pasok ko. Tumahimik ko. Sabi ko. Bryce, meron kayong pink na ano? Yung drying lotion? Wala, hindi ko dala. Bakit? Meron siyang pimple. Sana sinabi mo, dinala ko sana yung aking skincare cabinet. Nilagyan doon. Bakit ngayon mo nakita siya doon? Ayan, lagay Ikaw ni pumili Ray. para sa akin. You put in the face pa. Para bumata pa ako lalo. So, May pacifier. Over ka, matagal na pumili ka. Kinapred. Good night. Kay, ano, kay Kate. Kate. Collagen. Kalagan. Kasi mahilig siya mapasirit. Anong gagawin? Anong collection ng pong? Hindi, dito ako sa brightening. Brightening ka rin. Lemon extra. Ikaw din. Ay, oo, lemon. Pang brightening talaga yung lemon mo na eh. Bright siya eh. Babe, look at Love's face. Take a picture, babe, and post it in Instagram. Drone din. Huwag ka. This is like, Tony, do you want to join this is very drone worthy. Babe, seriously, babe. Honestly. Seriously, babe, take a picture and post it in Instagram. Ano yan, yung infant? Totoo Mabango din. talaga yung Sige, infant. sige. I infant. would never do anything that insensitive. That's Sige, sige. very nasty. No, this is your right. Love is alright. It's being nasty, pero nag-Instagram. Gusto ko mag-toothbrush muna. Inano niya din ako? Ano nangyari mo? Meron silang ano, secret. Binubuli ka nila secret. Pag ano na naman ito, mamamukbang na yun mamaya. Wait, babe, boys. Hintayin mo lima ka, babe. Wait lang, babe, wait lang. Maglagay tayo, tapos mag-picture tayo kay Tony. Ako na. Sandali lang ako. Kabaan na ba? Alam mo, kapagpasok ko yung Wala ko, bala ka niya. Ipopost talaga yun ni Tony. Alam mo, nag-joke ako. Ipopost talaga yun ni Tony. Akala ko yun. Buang na siya. Good morning! Niels is in the kitchen. Hi, Han! It's crepes. Sinil ang ano, magluluto ng breakfast namin. Morning. Ha? Mali. Ayan, naluto na ni Mark yung ano, fried rice and kumakain na. Ay, 100k na tayo sa Instagram. Thank you, girl. Congratulations ko kanina, 100k. Oo, Verified ba? Instagram verified. Oo, may ganun, di ba, sa mga ano, 100. Hindi ko rin alam. Kasi di ba 100k? Lagyan ko yan ng itik ko yan ng Okay, naglalagay na si Dan ng ano, ng trampoline. Ay! Hindi naman yung marunong. Saka si ano, si Jan. Ayan, ilalagay na nila yung... Ay, nandun si John. Oo. Yung trampoline. Regalo na for Christmas sa mga bata.
Sinabihan na namin yan na huwag nang bilhin. Mahangin pa naman. Andiyan ba? Oh, are you excited, Zach? Chucky, are you excited, Papa? Sabi nila pero mas malaki yung sa inyo nung una manay. Oo. Yes, saan ilalagay? Doon pa rin. O, sa dati. Walang natulog dyan. Lamok, meron. Lamok. Mahangin. Ayan. Sige. Okay, magganyan. Hindi, okay lang po. Sige. Carry mo yan. Nagpaksimay na kami ng tubig. May pa-off shoulder po siya. Pinaghandaan niya po. Hello guys, good morning. Hindi siya ng pa-shake. Tinan mo kasi dito yung camera. Mabait siya. Mabait siya. Minsan ano siya. May pagka-ano to. May pagka-bully to. Minsan pag-off. Bully Lyra dapat ang pangalan niyan sa YouTube eh. Ba't ka naka-lipstick ang aga? Hindi ka naligo, Besh! Liga. Hindi po siya naligo. Coffee bean. Hindi nagbabasa! Akala ko sugar. Coffee mix yung may ilalagay doon sa crispy pata. Lagyan ng coffee mate at kape. Oo, para masarap natin. Kakaiba lang. Hindi parang iba lang naman. Hindi ko alam kung saan ka nag-reply, Besh. Upusin ko yung bailey. Kambal? Sige, sige. Meron O, diba? Di ba pangalan mo na ka? Nalilito ako pag andito si Lyra. Is my Lyra ba? Andito na naman ako sa Nawala lang si Sugar. Kag yung nakakalawag ka na sa buhay, tapos parang kinakain. Itali ko yan, itali ko yan. Itali ko. Wow, hindi siya sa bully talaga guys. Grabe talaga. Ano siya? Ang bait niya talaga. Mapagpanggap talaga siya pag may vlog ba? Ay, grabe siya. Hindi nga. Hindi yan ganyan sa totoong buhay guys. Yung plastic yan. Nag-vlog ka ba? Nani? Sa mga ganap natin kahapon? Yung sayo-sayo? Oo, nakuha ko lahat, Besh. Okay, very good. Pati yung Hindi ko yun i-edit po. Very good. Wag na i-edit. Pero tayo mga pangalan. So, okay na. Yung boys, ayun o. Tingnan nga muna natin. Sasali si Mark. Si Race, nandun na rin. Wow! Bayanihan po sila. So, ayan. Malapit na siya matapos. Kaya mo yan, kuya? Bow. Band na si Tito Dan dito. Bayanihan. Ayan, ilalagay na ulit nila doon kung saan nakalagay dati yung traffic. Welcome to ChonaAndMyKids! Guys, tayo ay nagluluto ng char tayo pa. Nagluto si Manay guys ng lobster with garlic and butter. Simple lang. Yan yung request ni Papa John. Simple lang siya guys. Garlic at saka butter. So sabi ko kay Manay, ganito dapat to lutuin. Turuan natin si Manay. Ganyan. Kaya nga tingnan mo nasusunog. Sabi ko nga sa kanya kanina, lagyan ng butter. Sus, ito talaga. Lagyan. Ako siya, tinuturuan ko to siya eh. Hindi pa kasi marunong eh. Lagyan natin yung butter, Manay. Yan. And this one's beautiful. That's bloody beautiful, Chona. Sabi ni John, bloody beautiful, that one. Where's the plastic plate? Oh, you washed the plastic plate. Yes. Yes. We eat too much. We ran out of plates. We had 3 packets. Ano? Ayan, maglaro sila niyan ng, ano ba yan, 5 face off.
Ayan, oh. Okay, wait. Stop testing. Jack and Poy, you. Kuya TJ. Come on. Yeah, do that or that. Yeah. Or like, bro. Is that rock, paper, scissors? Jack and Poy. Again, Jack and Poy. Come on, Jack and Poy. Ah, soccer won. So you're gonna go. He's gonna do first. Okay. I'll do it. I'll do it, Kuya. You first. You hit Kuya. No, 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 no. You hit Kuya. Hi. Ah. Alright, ready? Where's the hammer, Kuya? Holly. Holly. Spin it. Oh my God! Come on, spin. Go, soccer. So who's gonna do the spin? Soccer. No. Siya? Okay, you get 2 tries. Okay, 2 tries. Just 2 hits. Oh, don't, that's it. No, you do 2 hits. 2. Okay, Holly. Watch out, Holly. Halis ka dyan. Here, I'll spin it. One. Kuya, wait. So you only get 1 chance. Does it taste good? Okay, just 1. Okay. Alis dyan sa Holly. Okay, Kuya. Wait, what are you gonna do? You're in here. No, you have to do Jack and Poy. Kuya, with ate. Ow! Poy. Jack. Narinig ba si Holly? My turn. Ate, ikaw doon, Kuya. Okay. Mas gusto nila yun. Okay. 1. Okay. You get 1 try. Kuya, open your mouth. Okay. Okay, hard. Kuya. Oh! Okay, ate, ikaw naman. Go, ate. Si Holly daw gusto. Oh, spin mo na. Spin sa Kuya. If you open your mouth, it might not go on your Yeah. face, it might go on your mouth. One. Wait, my face. Mom, did my paw me? Hard. Really hard. Ah! Okay. Holly. Baba. Lick it, Baba. Lick it, Baba. Open it. Eat it. Yeah. Okay, I'm gonna do it. Yucky. Round 1 is they get. Okay. So you spin it. Who's doing it? The boys are really good at it, by the way. Okay, 3. 3. 3 tries. Oh, God. Okay, let me Instagram you in. Yeah. Wait, Kuya, wait. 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 Let's see if we get. I'm just doing a video. Okay. 3, 2, 1. 2. Sarap. I'll go next. Si Sak talaga magaling mag It's ano. too easy. Yeah, ano ba yung hard? Yung red? Red kaya. Oh, red naman. Red. The second one, red light. Turn, Mark, it's your turn. Whose turn is it? Mom, baby. Yeah. Oh, Si Holly, tingnan mo. Oh. Ay. No fighting with that. Can't do it. Is there still 3. washing? 3, okay. Sak. Hey, back to that. Okay. No, it's Tito Neo. Yeah. Okay, go, Sak. That's the hardest as well. Hey, boy, we're just gonna stop. Not yet. Still soccer. You're not. Do this. Wait. No, keep it. Okay. God, Neil. Yeah, that's hard. Oh, wait, TJ. There's no one there. Oh, wait. Aliyah, you might. Oh, come on, Sak. Go yellow. You need to be able to. Yellow. You don't want to break anything, you're gonna be like, oh, shit. Oh, good job. Okay. My turn. Put your headphones Go. No. Open your mouth. Ate, no. Ah. Okay. Holly's turn. What? Okay.
Come on, Zach. Ako pa tumalon. Wait, sa baba, let's wait. Okay? Wait, sa Wait. Put your chin here. Put your chin here, Baba. Here. Itchin eh. She's like, Natakot. Yeah! No? No? Don't do that. Don't. Put in the green. No! natin to. Ito yung pinabili ko kay Lovely na air fryer na digital. So, gamitin namin para sa crispy pata. So, ayan ang itsura niya. Ang laki. Hindi naabot sa kanila dito. Ayan. Kasya raw ang isang manok. Dito. Oo, isang manok. So, ang ganda. Tapos mayroon pa siyang kasamang ano, oh. Maganda pong pala. Oh, ang ganda. Thank you. So, ayan. Nirarab na nila yung, ano, pata na. Can you vlog me as well? Later. Ayan. Ganda! Inom kami guys ng, ayan ulit, mixed margarita tapos vodka. Ayan, nagluluto sila ng Hindi siya masyadong na-cold. Medyo ano siya? kwek-kwek. Wet. And ayan. And nagla-live din kami. Hi! Ano po pangalan? Christine! Mayroon din siyang ano, channels. Crazy. Nagluluto din daw to. Ito yung ipakanain. Malayo pa pinunta niya, ate? Hindi, galing lang kami ng... Hi! Ay, anak ko pala si Ang ganda. Alexandra. Ang cute. Si Connor, say hi. Hi! Anak niyo rin po to? Ang puti. Galing kami sa Port... Port Mac? Oo, yung jetty. Oo, bago na yan. Hindi ka niya si Ate Christine. Ay, hindi. Kasi gusto ko sa mga... Siyempre na. Ayaw na niya sa atin, Papa! Ayaw ko natin eh. Ginapang nga na. Kaya ako kay Jordan. Huwag kang umiyak. Okay lang yan. Okay, wait. One. Teary-eyed siya man na. Oh my God! Si May. First time ko din naman. Okay, thank you. Ayan si ate. Oh, with all the chocolate and all the index. Okay, hold on, Linda. With all the index. Kasi grabe talaga yung friendship goes with #1 ko sa Nahiya ako na nahiya ako. Sa gitna ka. Iyakan, dami yung camera rin. Sa gitna ka. Saan tayo? Dito na lang. Kasi Very sikat yan yung ChonaAndMyKids kitchen. Natalo pa niya yung my kitchen room. Wait lang, may mga ano ko. May mga... Paso. Sa gitna si Ate Christine. Ang iingay nyo naman. Sa Big W kami pumunta. Saan ka pumunta? Big W. Wala kasi Big W sa ate. Oo nga. Okay. Sa gitna si Ate. Ate Christine sila. Uy, may ulit. Wait sa. Ano tayo sa Ayan. Gusto na Hindi na naman si nanay. Basman ba? Basman. Ayun, dapat yung come through. Sali ka naman si Ale. Hindi, sa Basman yaman. Si Alex. Sabi niya na, sabi niya, Mama, siya ba yung may tatlong kita sa tungo siya yung puntahan natin? Kasi hindi siya. Crazy. Link in the description below. Ping! Uy, that's ko naman. Happy yan. Happy siya. Sabi, Happy ako pag happy siya. kahapon pa. Dumating kami around 1:30 tapos sabi ko kay Jason, mag-set up kami ng tent. Kawawa ang lodi natin. Oh, natalsikan siya ng oil. Last batch na, saka pa siya pinaputukan. Oo. Ngayon pa ako pinutukan. Ayun si ate, oh. Ang saya ni ate. I-follow niyo po siya. At siya kasi, ayan si baby niya, oh. Ilagay ko sa baba yung ano nila.
Yung i-link ko yung channel ni ate. Sa baba lang siya sa comment. Yes, si ate. Hi. Ate Holly yung ko. Ate Holly, tita ka. Oh, kiss. Halik. Girl, say halik. Wow. Halik. Halik, baby. Halik ko. Halik to. Say what you gonna say. Kiss. What you gonna kiss. Halik. Halik, tita. Say thank you. Thank you. Sak. Oh, say open. Wow, what you gonna say? Oh, I was looking for that one and Big W or came at wala na sila. Thank you. Wow, ang ganda niyan. What you gonna say? What you gonna say? Did you hug Tita Kati? Thank you. Oh, you come on. Say thank you to Tita. No, say thank you. You share with Kuya. Go there. You play now. Go. Ate Christine. Bye. Thank you talaga, Chona. Wala kayo. You're welcome. Oy, Connor! Watch out for the car. Hinay, Connor! Hinay! Oh, ma pork. Okay. You want pork? Okay. Ayan, kain na kami ng dinner. Okay. Binili mo yan sa Asian. Mura lang daw po. Mura lang sa Asian. Ang dalawa ganito? $10 yung bash. Ilan din nito? Kain kami. Crispy guys. Ginamit ko na yung ano niya. Airfryer. Pinatry ko ba kung totoo talaga siya. ASMR. Baka naririnig niyo, oh. Tingnan niyo, ha? Tingnan niyo. Lovely stay. Dapat meron yung ASMR. ASMR, guys. Pwede talaga siya. Para rin siyang prenito, no? Galing ng airfryer. Totoo yung airfryer, guys. O, di ba naririnig niyo, guys? Totoo. Hindi mo na kailangan ng dito na oil. Oo, bongga talaga. Healthier pa. Oo. Healthy pa. Basta wag mo lang kainin yung taba. Huwag mo lang itong bala. Pumpan, naubos mo na yung isa? Hindi na nakubilan ko. Buwan. Nakaubos na po si Pumpan ng isang pata. Mga gago talaga sila, oy. Kinakausap lang namin kasi si Pumpan pa namin. Kinuha ko. This is bone. Yung mga boys pa nag-iinipin sa yung kids. Doon talaga kung may dalawa dito. Tahimik na tayo, guys. Galit mo na. Diba? Baba. Did you say hi to my vlog? Tapos i-flip mo, tapos Say hi to 10 Tito, minutes. guys. Say hi, guys. Hindi kasi manilig sa news sa crackling. Sino yun? Naka-display to or inaas mo pa? Na-entry mo yung nasa back. It's pepper, Baba. Don't eat that one, Baba. Don't eat that one. Sarap oil. Mm-hmm. Sarap nito may beer. Kasi beer lang gagawin. Nito may beer dito. Tapos mais siya sa loob. Perfect pa mo. Ang mahal nito sa ano. Ay, doon sa pinuntahan natin yung ano, yung ganyan na crispy ba? May ano, nakababad siya eh. Oo, ayun may sauce. Pag nakababad, hindi yan magki-crispy kasi sauce, ano yun. Itong masarap. Uy, yung ganyan may lan, ano yan, may taba-taba. Wala na, sarap na. Yummy.
Ay, vlog. Okay lang sana kung ito yung nakapasok sa akin. Quick. Okay lang sana kung ito. Ito na pa ito. Nakakaharap lang. Quick. Magpanta yung itlog niya. Hindi na siya mag-quick ulit. Nilalaga ba? Abay ba, mahulog ang camera mo po ka? Yung si German hindi mo nilalaga. Tingnan mo, tahimik siya kasi Oven na. pa rin siya. Di ba nagluto ka na nito today? Oo, sir, ano? Oven? Ay, ito ni oven. Ako yung airfryer. Malamig na medyo sa atin dyan. Ayan. Stop din. Okay na. Ito ba pa this one? Hold on. Yung hot link. Sarap. Kinaligon kayo ha. Kasi ninang kape andito ha. Ninang oh. Ang taba naman ito eh. Sarap. Okay na. Hindi, joke lang. Na! Parang ang dulas yan dito. Pork please. O hindi kayo. Kaya ba ba? Ayaw talaga niya ng raken. Bakit? Ah, gusto niya. Hindi niya kakainin yung ano, yung party niya part, yung ano lang laman. Yummy? Masarap? Eh, masarap pa rin naman. Kaya sabi ko, okay lang yung masira yung ano, kasi mura lang naman yung airfryer. Kung 400 na kaya, ayoko yung airfryer, baka mahal ko masira, pero okay naman. Ako may naumpog na ba? Hindi ko na kailangan ng maraming oil. Tsaka pwede ka nang gumalaw-galaw, manay. Kasi hindi mo na siya antayin. Kasi hindi lang ako sisigaw, huwag ka sa kusina! That tastes this one. Sam, try this one. Asan yung bukog? Try this one, Sam. This one, try it. Come on. This one, try. Okay. Itong binibigay ko, okay. Ako naman. Here one. Ako na. Ito oh. Ito ni sarap na sarap. You want a crunchy one now? Try this. Ay, nako. Ninang. Hoy! No. No! Bakit talaga una? Ayan, mag-pizza yung mga boys. Yeah, wrong. So, ayan. And dito yung mga girls. Been there once, it's years ago. It was good, but May pa-dessert si Loveless Day. Ano to, Kat? Mashed and gravy. Ha? Mashed potato and gravy. Huwag pa kainin si Catherine. Okay. Pompalbi ko to na may ano latek. Nilutuan ko siya. Correct. Pawit mix pa siya. Huwag siya kakain. O, band ka dyan ha. Huwag kang magta-touch. Ilagay mo na muna sa freezer. Amoy sunog. Ilagay sa ref. O, freezer, sige. Freezer na, Pompal. Ah, sige. But I'm gonna outside? No, over there. Oh, no, I'm gonna go ahead. No, there. Oh, just there. No, I'm not. Oh, over there. Oh, I can see you. It's okay here. No, I can see you from here. I can see you over there. Guys, anong oras na? 3:15. So, ngayon pala magko-close. So, ayan. Night na. More night na. Good night. Bye, guys. Bukas na lang. Paradise, tell me who you seek.